Welcome back mga ka-studio. And for today's mukbang, we've got super crispy pork. Yan. Mayroon din kaming crackers mga ka-studio, vegetable crackers. Tsaka rice, pipino, mga sausawan nandyan sa harap. Tapos naganda din kami ng Coca-Cola. Coca-Cola niyan guys. Ayan, start na po tayo kumain. So kung hindi pa kumakain dyan, tara po, kainan na po. Lord, thank you so much for this food. Amen. Amen. Yan. Yung shoutout pala sa huli namin nilalagay. Abangan nyo po mga studio. Start na po tayo. Kain na. Tayo na. Yan po. Harap. Sarap yun. Yung handa po namin ngayon, paborito po ito ni Sax lahat. Mm. Oh. Mm. Yan po. Yes po, Jimmy. Pipino. Guys, pipino. Rice. Rice. Mm.
Kabuwa mana. Hmm. Kapisit mana. Iko man tato. No. Hmm. Da. Mura mag ana-ana ko ang mag dabukal. Kanin pa. Hmm. No? Napapagkangkong. Hmm. Ano pa? Budget meal kami ngayon mga studio dahil perapan lumabas talaga. Bakit na mahal pagkangkong? Ano kay kakong? Nga pa. Apa? Meron pa. Duha lang ako. Hmm. Hmm. Sa'yo na yan. Hmm? Sa'yo na yan. Yummy. Ah. It's okay. Right? It's okay. Hmm. Okay. Hmm. Palitan mo na lang. Hmm. Ah. Ano muna ako? Ah. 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 Hamon. You want to drink? Hamon. Para mo ito. Hamon. Hmm. Thank you. Unod. Nice. Thank you. Naman, Wait. naman. You asked for help, Sax.
maggabuba sa taas. Nayabing ang basang mic. Kabi na ako, no? Hmm. Kanino? Ito. Malapit na maubos. Hmm? Malapit na maubos. Wag! Ayaw ko dyan ninyo. Pili ka dyan, Sanjay. Saan pa? Yan sa'yo? Hmm. Yun ah. Pero napatay ko. Oh no. Before tayo paalam mga studio, shout out muna tayo. Shout out kay Hungry Me 21. Ito nag-ESMR siya. Ang ganda din ng mga video niya. Suportahan din natin mga studio. Shout out din kay Anibo. Ito may channel din po si Ma'am. Tsaka shout out Ariel Agusto. Ito kasamahan ko dati sa work. Bethel Joy Kumya, Princess Aisa, Jilor Digamo, Nahara Sulaiman, at shout out din kay Lumod and Lagura Clan from Bohol. Shout out Merwin Borbos at Borbos and Lumibaw family. Shout out din Annalyn Pindon from Japan. Janre Lagi from Bohol. Shout out Maria Teresa Garcia at sa anak at asawa niya from Malolos, Bulacan. Si Jeff, AJ, Chelsea, and Jillian. Shout out din Mark Oret from Giginto, Bulacan. Shout out Shikinomoto Waiti. Shout out din kay Delan Miguel Sis at Jenny Munit Delan from Taguig City. Shout out Miguel Villamor from Cebu. Shout out Nili Mintino, Lauren Sarne. Shout out Shali Gracia, Rachel May Gracia at Angel Gracia. Shout out din kay Ria Mantel at kay Bibski Roldan from Makkah, Saudi Arabia. At last ay shout out kay Jeffrey Manila. Yan na po lahat ang shout out mga ka-studio. Naubos na namin lahat ng mga pagkain. Ayan, budget meal kami ngayon na dahil pahirapan talaga makabili sa palengke. Ayan, mayroon ba kayong sabihin? Sige, babe. If you're new If you are new to this channel, please like and subscribe. Bye! Yan po, ubusin na namin to. Cook.